40 lang, 40 lang. 40. Thank you, boss. Sobra to, boss. Thank you. Sa'yo, tete. Be, sa'yo, tete. Ganda. Ilan? Kailan pa yan? Kanina lang. Kanina may nilagay. Oh, 30 po, ma'am. Ayaw nga pala. 20. Thank you po. Thank you, mami. Ituro mo, ibabalot ko. Ganda, oh. 20 lang, oh. Paldo. Yan na paninda natin. Tsaka yun. Tinubo na tayo mga 2,000. 15 na lang. Benta ko sa ano. Para limantali na lang kasi to. 30. Oo, 30. Thank you. 40. Yun. Hawakan mo lang dito. Kakamano. Bale, 6,000. Alright. Uwi na tayo. Yo, what's up mga kawaray, panibagong araw, panibagong vlog. Mga kawaray, good morning sa inyo dyan. Yo, labas na tayo guys. Ang oras natin ngayon ay 4:51. Kanina pa tayo gising mga alas 4. Palabas na tayo, punta na tayo palengke guys. Alright, habang tinutulak natin ang ating kariton, let's go. Marami akong paninda ngayon mga kawaray. Bali, ang sayuti ko ay kinuha ko 8, 180 ang isang bundle. Tapos yung pipino 4 lang kasi medyo pangit na. Bali, 100 isang bundle. Yung upo 5, 200 isang bundle. Kaya makikita nyo ang aking paninda mamaya mga kawaray. Ayun. Pero mamaya na lang siguro mga kawaray, palabas na ako ng gate. Ito na ako sa may Villa Verde. Palabas na tayo guys. Try ko yung tripod ko in order. Ayan o. Ayan o. Nasa liig. Kasi magdi-display pa ako. Hindi ko na ma-vlog yung pag-display kay Andre. Kailangang madali. Alright. Mga kuwaray, nakapag-display na tayo ng ating paninda. Bali ang upo ko. Boss, sa'yo boss. Yung upo ko 5, nailagay ko na lahat. Yan, lahat. 200 isang bundle yan mga kuwaray. Yung sayuti, 8 yan. Sa'yo ma'am. Upo. 40 lang. So cleaning. Thank you po. Mga waray, nakabinta tayo upo. Ayan, upo. 40 lang upo boss. Boss, upo boss. Boss. Sayuti 20 na. Napakamura ngayon sayuti guys. At 20 lang dyan, 20. Yung bumili siya ate. Ayaw mo pa. Wala nang mura dyan. Bargingan na to, bargingan na. 30-20 na. Mababa kasi yung sayote ngayon mga kawaray. 180 lang isang bundle eh. Kaya napakarami ang tinda. 25-20. Bumili sa 2. Ang pipino ko 4, yung sayuti ko 8. Alright. Ayun o. Napakarami pa yan. Oh. Hi vlogs. Hi guys. Shout out. Te, sayuti te. Bili ka na. Ma'am, bili na ma'am. Try natin tong ano, in-order ng sa akin na ano, tripod. Oh, shout out. Pia, shout out. Sa liig. Te, sayo tite. 20 lang te, 20 oh. Tara.
20 lang sayote, ma'am. Ma'am. Sayote, ma'am. Sayote, ma'am. 20 lang, ma'am. Ma'am. Sayote, 20 lang. Sayote. 20 lang, 20 oh. 20 na. Ma'am, sayote. Sayote ate oh. 20 lang, 20. Sayote, 20 lang oh. Ma'am, sayote ma'am, 20 lang ma'am. Sayote, oh, sayote boss. Boss, sayote. Sige na, 30 lang dyan. Ate, bili na ate sa UT ate oh. 30 lang, 30. Ito po. Thank you. Sa UT oh. Sa UT te. Uy, sa UT ate, sa UT. Ate, sayuti, magsayuti na. Magsayuti na ma'am. Boss, sayuti boss. Ma'am, sayuti ma'am. Boss, sayuti. Ate, sayuti oh. Bente lang dyan, pipino. Isa lang. Oh my goodness. Si Pia, palit ako. $30,000. Thank you. Ate, upo sa UT, pipino. Tara, boss. Boss, upo sa UT, pipino. Tara. 40 lang. 40? Ha? Sasalita ka dyan ng isa. Ate, upo sa UT Pipino. Malasang malasa. Oh. Thank you po. Ate, upo sa UT Pipino. Sana all pa. Cash out. Ate, upo sa UT Pipino. Ma'am, up po, tapet din na kayo ate, bili na kayo ate. Ate, bili na kayo ate. Sa UT, upo, Pipino. Pipino, upo sa UT. Bili na kayo. Mura na to. Dami ko pang paninda. Tara ka. Tara. Upo sa UT Pipino. Ate, upo sa UT Pipino. Upo sa UT ah. Upo sa UT ah. Ma'am, tara ma'am. Boss, sa UT boss, upo. Tao lang. Ate, upo sa UT Pipino. Ate, upo sa UT Pipino. Hindi pa gano'ng ma'am dinudumog yung mga isda eh. Ma'am, bili na ma'am. 20 lang po. 30. Tara ma'am. Ma'am. Bili ka na. 20 lang dun. Thank you po. Tayo nang itutumpo.
para masaya ang buhay. Tumpok-tumpok ang palad ko, luhang siyang nakakamit. Ma'am, bili na ma'am. Sayuti ma'am. 30 lang dyan, upog. 40 lang ma'am. Tara ma'am. Ma'am. Ay ma'am. Opo ma'am, sayuti ma'am, pipino. Pag atras niya, pwede kayo pumasok. Hop, hop. Teo, ate, upo sayuti, pipino ate ah. Tara na, gidli, gidli. Gilid muna po. Gidli, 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 gilid, gilid. Pagilid lang, gilid. Yeah. Huwag muna salubungin. Baka ay maipit. Tao lang, tao lang. Boss, bili ka na. Upo boss. 40 lang po. Upo ate, sayuti, pipino. Tao lang, no customer. Aray mo. Pakak. Taya, sayuti tayo. Oh, nalaglag na yung ano, 50,000. Tapos, mauna na kayo sa grocery at bibili lang. Taya, sayuti boss, sayuti oh. Tara. Bibili ba tayo ng ano? Ay, ligaya? Sayuti ate. Ate, sayuti ate, sayuti. Manayuti na kayo, manayuti na, manayuti na. Sayuya, sayuti, sayuti. Sayuya, oh. Sayuti. 20 lang boss. Tara. All goods yan, all goods. All goods. Pang ano? Pansalad, pansalad. Pang ano, pang pulutan. Mukhang magiinom si bossing. Thank you boss. Salamat. Sayutihan mo na, magsayuti ka na, magsayuti ka na. 20 po. Yes. 20 lang. Pwede nang pumili. Sok pa dito, sok pa mo. Sok pa mi. Alright, isa pa. Para marami-rami ang gulay. Yan. Ayun. Ayun. Ay, bukod ba? Kanya-kanya pala yan. Magkapit bahay lang pero di magkasalo. Pagkati sa mga kapitbahay, Oo. sa chismisan. Aray ka! Kapit bahay talaga, mga chismiyosa eh, no? Pamilya lang. Oo, pamilyang ano lang. Ito sukli nyo po. May 60 na po kayong ano, matatanggap galing sa akin. Oh. Ma'am, sa'yo ma'am, 20 lang doon ma'am. Pumili lang po kayo. Oh, wait lang. Saan po, saan po, saan? Ito. Ikayod mo. Para sa ano, kalikasan. Hey, okay na yan. Hayaan mo na. Salamat. Hoy! 20 lang dyan, boss. 20 lang po. 20 lang. Parapol yan, parapol. 20 lang, 20. Parapol. 20. Ayaw nyo? Boss, 20 lang, boss. Try ko lang yung makakuha yung ano ko. Yung tripod kong in-order. In-order ni Pe. Pero ako nagpa-order niya. Okay naman ang result ata. Feeling ko lang kasi malinaw naman eh. Boss, pili na boss. Ito. Barya. Para masaya. Thank you, boss. Sobra to, boss. Thank you. Thank you. Bili natin.
Itutok mo, ituro mo. Pambihirang buhay. Pambihirang buhay. Pambihirang buhay. Sana'y di na tayo pagana sa akin. Tayo, sa'yo, tito. Mga panahon ng pagkakataon. 20 lang to, 20 oh. Tayo, sa'yo, tito, 20 lang oh. Babalik ba ang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating kulita. Uy, 11 minutes na to ah. Sayote, sayote oh. Ma'am, sayote ma'am. Ma'am, boss, ma'am, sayote oh. Pipino, di ko Pipino te, 20 lang po. Boss, upo, 40 lang. Yeah. Upo. Tara. Upo, 40 lang oh. Bili na po, 40 lang upo. Kahit saan dyan, kahit saan. Mi, sayuti may 20 lang dyan. Okay yan, goods. Malambot yan. Kinurot na lang pala. Purutin kita, purutin mo siya. Kinurot lang. Yeah, banggay mo. Para maganda. Para pakyaw na. Sayo, Timi. 20 lang dyan, Mi. Pipino, 20 lang din. Pipino, 20 lang, 20. Mami, konti lang muna ha. Hindi, okay na, kaya. Hindi, okay lang. Kasigip lang talaga dito. Desa dito. 40 lang. No problem yan. I understand you. 20 lang boss. Baka may 20 kayo dyan. Oh. Mamo. Go. Thank you po. Yon, 20-20 lang, idol. Yon, thank you. Thank you. Hoy, sayuti mo, manayuti ka na ba? Anong oras na? Gagabihin na tayo rito. Kahit maaga pa, gagabihin na. Manayuti na kayo. Mi, sayuti mi. 20 lang mi. Pasok sa masa Pilipino. Sakto sa budget. Yan. 20 lang. All goods naman lahat yan, Mi. All goods. Makakain naman po. Balat lang po yan. Okay naman po loob niya. Hindi siya bulok. Quality, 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 oh. Nagbangga na. Wala na akong barya. Isa. Isang barya ko. Ito na, ito na. Thank you. Sayuti ate, sayuti oh. Ma'am, sayuti ma'am. Te, upo te, sayuti te, upo, sayuti oh. Ate, upo, sayuti. Andiyan si Machete ah. Mga maliliit ah, puro malalaki ah.
Sayuti mo, birat kanim eroy. Ayusin natin muna. Ang gulo. Tete, be, sayo te. Ganda. Ilan? Te, sayo tete. Upo, sayuti kayo dyan. Te, upo, sayuti ah. Ate, upo, sayuti ah. Mag-iingat tayo mga kuray sa mga namimili natin ngayon. Mga ating mga mamahaling mga ano at ambot sa light. Mag-ingat ang ating mga mamimili dahil marami ngayon naman mga durukot dito sa bayan ng Balikches. Ingat po. Pwede lang dyan, Mi. Kano po sa Pilipinas? 20 lang po, ma'am. 20 din. Renta lang din. Yup. Gem shop. Ma'am, wala kayong 20, ma'am? Kasa. 40. Buhat nga ako, te. Hirang buhay, walang barya. Ito. Ganda yan. Isa po. Ayun, 60. Bali 60 lahat. Pipino, no, sayote, ma'am. Basta yung mahirapan ako dun. Mayroon kayo, ma'am, ano? Ay, ito pala, mayroon pala. Ito po. Thank you. Ate, sayote ate, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 900, mga 1,000 na rin, 1,500 na ata. 1,500 na rin benta ko, ang punan ko nito nasa 3 plus. Saan dyan, ma'am? Thank you. Sayuti ate, sayuti. Sayuti, ma'am. Sayuti, upo, pipino. Nay, gilid, gilid. Nay, gilid, gilid. Mahirap mag-display pag wala na maliliit ah. Puro na malalaki. Ang bihirang buhay. Ito. Pwede kasing puro malalaki ang ilagay. May iwanan ng ating mga maliliit. Halo ba? Halo. Mix. Mix of love. Kapoy ba? Suko na. Kapoy. Tambay na muna. Pahinga. Te. 20. Te. 20. 20 lang oh. 20 lang oh. 20 lang oh. 20 lang oh. Lamon, Juan, lamon.
Te, sayote te. Te, sayote. 30. Te, sayote mi. 30, 20. Nasaan ang 20? Ayun. Ayun sa may ano, kaliwa. Dito tayo sa kanan. Maganda sa kanan. Kailan pa ito? Kailan pa yan? Kanina lang. Kanina may nilagay. Oo, kanina lang yan. Nadi-display ko nga lang yan. 30 po, ma'am. Ay, yung pala. 20. Na, 30. Thank you po. Thank you, mami. Arigato. Arigato, Borisima. Arigato, arigato. Pabili kayo, bili na kayo, bili na. Arigato, gandanya. Arigato, gandanya. Ay, maipit kayo, be. Pag naipit kayo dyan, naku, magiging kayo kong giniling. Giniling na yan, giniling. May ulam na kayo, sayutin na lang kulang. Ay, pag naipit yung ano mo, naka, magiging giniling yan. Sige, bahala ka. Ikaw din. Sayang ang ano. Sayang ang puwet. Puwet talaga. Hihira. Mate, magsibili naman kayo, te. Ay, nako. Yari na. Yari tayo dyan. Nawala. Hoy, ate, tara na dito. Hoy. Hoy ka rin. Hoy ka rin. 20 na, 20. Sige, mandaya, mandukot kayo. Okay. Ha? Nung ano, dito nung kakarang linggo. Say, boss. 40 lang po yung upo, boss. Boss, 40 lang. Bilang mo na ako, boss, para mabintahan naman ako, boss. Na, boss, maawa ka na, boss. Maluoy ba? Maluoy ka na. Ayaw mo? Bala ka. Di mo matitikman. Ay, shit. Talaga naman tong buhay na to. Bahala kayo sa buhay nyo. Mga pangit kayo. Para ka si Ate Joy. Ay, damay pa si Ate Joy. Si Joy, mabili nga plastic ka, Joy. Shout out ka tayo, Joy. Shout out sa aking magandang kaibigan. Naulo ka. Oh, di na siya maniwala, no? Di ba? Raulo daw. Raulo ka din. Ate, sayotin natin ah. Guwapo! Ay, guwapo! Kumain ka na? Ha? Nakakain mo lang? Hindi ka nag-alok ah. Hindi ka niya mamamayat. Sayote te, sayote oh. Boss, sayote boss, 30 lang. Boss, sayote boss, 30. Te, sayote te. Sayote ya. Sayote te, sayote ya. Sayote te, sayote ya. Ya, ya. Ay, ito. Ganda oh, 20 lang oh. Paldo. Paldo talaga. Ganda 20. Paldo. Paldo yan. 20 lang. Saan dyan? Ituro mo, ibabalot ko. Paldo yan. 20 lang din po. Bilhin mo na ako, ma'am. Pipino, ma'am. Para mabawasan na yan. Yo, thank you sa inyo po. Shout out, mga gingging. Sayote po.
Te. Tiyaga, tiyaga. Pag may tiyaga, may linaga. Aray ko. Wala, puro na malalaki. Wait talaga. Puro na malalaki yung ano ko ngayon. Mga big time to, mga big time. Ay, sorry. Ay, pambihirang buhay. Walang malalait, walang maliliit, puro malalaki. Kaya naman. Mga koray, talinda natin. Ito na lang ang aking pambuhos. 8 sayuti yan, pang siyam yan. Dito na lang. Kunti na lang guys. Ang pipino na i-display ko na lahat. Ang upo na display ko na rin ang 5. Sayuti. Yun ang kalaban ko na sa gitna. Kaso umiiyak. Pumataw lang ako kanina. Kasi tubo na to lahat mga koray. Yan dito na yung puhunan ko 3,000. Saudi! Tubo natin nasa 4 na daan. Mahigit. May barya pa. Barya. Oh. May 100. Mga koray, ito na lang paninda natin. Wala na akong pambuhos. Hindi ito. Yun pa yung aking paninda. Ufu. Yun. Nalakay Joan. 40. 40 ang isa. Tumubo na tayo ng 2,000. 5,000 to eh. Kaya ang puhunan ko nito 3,000. Nakatubo na tayo ng 2,000 plus ito. 2,2. Sana maka 2,000 pa to. Para paldo talaga. Alright. Ulan na guys. Buti na lang may payong. Yan na paninda natin. Tsaka yun. Buti nubo na tayo mga 2,000. Alright, bebe. Ulan! Saan to? Butasin ko? Ito. Isa pa pang sayuti, 20. 20 lang yon guys, mga kawaray, 20. Ouch. Buko talaga. Ilan pa yun? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tapos 11 nandun. Yun. 11 na nandun. Bali 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Nasa ano pa? Mahigit 2 bundle pa. Alright, so yung kahapong kuntera, 3 tumpok na lang. 15 ko yan eh, 15. Ang tumpok. Para maubos. Para sabay dito. Ito na yung 8 kong kinuha. 8 bundle. Yan na lang ang tira. Kasi ito yung 4 na bundle na sayo, pipino. Ito 5. Alright. Ito, pukli. Thank you. Pinsin na lang, benta ko sa ano. Para limantali na lang kasi ito. Ayun, 4 na lang to. Tawad na yan, bigay tawad na. Tubo na naman yan. Pag tubo na mga kawaray, binibigay na namin tawad yan. Opo. Thank you. Uy, cash in oh. Cash in.
bigyan mo. Cash in, ay cash out pala, hindi cash in. Ay, may isa-isang bumibili kahit paano. Hindi na lang. Sa'yo, Dito kaya. yan lang po 20. Upo. 30 dito, 40. Isa. Yung isa dito. Saan po ito? Ito. Di ba na yung puti niya? Kuya? Yan. Goods yan, goods. Ilan? Uy, 30 isa? Ayan, 30. Isa? Oo. Thank you. 30. Oo, 30. Thank you. Bata. Bata. Marunong na mamili ang bata. Yun, bumili. Oh, boss, suklay. Isang upo, 40. Yun, hawakan mo lang dito. Kakamano. Yun, set. 40 lahat. Thank you. Sorry. Thank you po. Alright. Bumili sila. Isang pipino, isang sayuti. Alright. Mga kawaray, upo na lang ang halos natira sa atin. 25 na dito. Oh, para maubos. Thank you Lord. At yan. Nakabili rin na tayo ng ulam. Alright. Ilang piraso? 4, 6, 10, 18. 18 piraso na. Sana maubos. Maga pa naman. 5:34. Rintayan na lang mga koray. Wala na yung sayuti natin. Nabili na. Ayun. Thank you Lord sa mga bumili. Kumita rin tayo mga higit 3,000. Tatlong libo, bali 6,000. Alright. Saksik mo, mamalaglag pa. Sayang. Kuwaray, sinirado ko na. Yan na lang yung upo ang natira. Pagod na ako, di ko na kaya. Puyat. Aga tayo kasi lumabas kanina. Mga alas 4. Medya ata yan. Sarado muna natin ba? Uwi na tayo, pahinga naman. Mga kawaray, uwi na tayo. Maambon pa. Pasalubong tayo kay Mark. Yan. Kasi nakarampa to, nagpaparinig ang aking partner na bilhan si Mark dyan ng orange at apple. Kumita naman tayo ngayon. Yan. Hindi tayo magdadalawang isip bilhan ng ating anak. Hindi to for the views ha. Ginagawa ko talaga yan.